pinakahintay na bagong video namin na social experiment. At syempre kasama ko ay walang iba po si Boy Lori. Yes, yun. Abangan nyo po yung ang gagawin namin na social experiment. I hope na samahan nyo kami sa gagawin namin. Sobrang excitement ang gagawin namin ni Kalampitas TV. Yun. At huwag na natin patagalin pa. Heto na! 1, 2, 3! Gura na pa dyan. Sarap na. Tsaka isang kanin. Tsaka isang kanin. Ma'am, ito lang kayo. Pamalmusan. Magkano kayo? Magkano kayo? Parang walang tip. Ikaw po yung may-ari dito. Dahil po. Yan. Sige Bam, na sa... ikaw mag-abono kaya ta. Dahil, sige na po. Okay lang. Salamat eh. Ay. Sarap ng sarap. Mabanti lang kasi. Bakit? Ano mo kuya? Ha? Ano ba baka mo Ito. Ha? Ako na ano yan? Ako na magbayad. Tao mo na yan sa iya. Dahil ka na magbayad. Ikaw na muna yan. Salamat po. Dawasan, sarap pa sa... Kasi may kasama, may kaibahan nila. Saro lang ko ang malilipoy ko sa iyo. Dahil sarap po ang tingin tayo. Sarap po ang sinama. Sarap po yung break. Sarap po ang sinama. Sarap po ang pick-up ya. Kapag po ang finger. Salamat din. Mura na. Or mag-stay po. So, salamat. Ayan. Bantayin niyo mata. Magkano po i-slice? Sarang contain. Ano pwede? Ano? Pwede lang kayang kwarta. Okay lang. Ha? Ha? O, 20 lang kaya. Ha? Sadit? Magkano yung sadit? Takol kaya kami magkakapat. Hindi, pwede 20. Ano kuya? Ha? Ano kuya? 20 lang kaya ang kwarta ko. Mahirap kayo wala. Ako na ako. 20, okay na. Mag-abono ka, te. Mag-abono ka. Salamat, ya. God bless. Salamat nga pala kay Papa Miko tsaka sa SND Cares na walang sawang tumutulong sa aking channel. Pagpalain kayo ng Diyos. Lahat na sumusuporta sa SND Cares.
At talaga namang bukal sa loob ang kanilang pagtulong sa mga mahirap at ang mga karapat-dapat na tulungan. Successful ang ating social experiment dahil kahit sa iba medyo tinatanggihan tayo dahil sa naturang panlabas natin. Meron tayong natagpuan na bali tatlong good Samaritan. Yung isa hindi na namin nabalikan kasi bigla siyang nawala. Kung sino ka man ay God bless sa'yo. Alright. Yung dalawang good Samaritan may premyo, tigkabang sakong bagas. Alright. Ay guys, ito na ang kanilang premyo. Tigkabang sila. Kaya. Boy Lodi dito dapat Boy Lodi, subscribe. Boy Lodi. Boy Lodi. Kasi natin. Tanda niyo pa yung kanina? Yung binigay niyo yung isa? Sa pulubi? Kung ko yun? Ay, hindi ako yun. Ha? Wala, social experiment lang natin. Dahil po may hinintang po po kayo, marami na maawa. May premyo po kami sa iyo. Kayo po mayari nito? Empleyado rin kayo. May asawa kayo, may pamilya. Wala, tulong ka lang. So ayun, bigyan na natin. Sige, dahil na may premyo pa. Sabi yung pagkakita. Ito yung katumbas ng binigyan mo kanina. Sa mga sa akong baga. Mula kay SND Cares kay Papa Miko. Bigay lang na yan ng sponsor. Sponsored namin sila. Dahil tinulungan mo yung pulubi kanina. Kalalago. Kalalago, ako nga talaga. Nakalive pa tayo. Akala mo tatakbo ko lang. Nakalive kami, nakalive. Ito, pagdamutan mo na ni. Kaya ano masabi niya? Kay Papa Miko na is 80 years. Bakit? Kita salamat. Hello guys, andito na tayo sa una nating Good Samaritan na dinagdalawang isip na tumulong. At Bibigyan namin sila ng kumbaga pabuya sa pagiging Good Samaritan. Yun. dahil mabuti yung kaluban niya ay pinakain yung pulubi kanina. Ay sa delivery. Deliver niyo po. Bali na, may option na tayo kung tatanggapin niyo yung kalating sakong bigas o pamimigay niyo. At pamimigay niyo rin. Eh ngayon, saan natin pwedeng ipamigay yung premium niyo?
Sabi niya. Walang-wala talaga. Sige. Ganyan ka buti ang kalooban ni nanay. Sabi niya, ipamigay niya rin daw yung kalahating bigas. Kalating sakong bigas. Kasi medyo pumapasok na rin talaga. Kasi nakakaawa eh. Ano natin, shoutout natin si nanay. Talagang bihira lang yung mga ganyang ano. Kahit may negosyong ganito, yung iba, wag lang malugi, hindi nagpapaano eh. Ano na, ano yung pamang bigas? Okay na lang may bigay o kami na? Ayun na. Kami na lang po. Sige po, ayan na lang. Ito po yung channel namin. Kalapitos TV sa YouTube channel. Subscribe na lang po. Shoutout nga pala kay Papa Miko tsaka sa Indicates. Siya yung walang sawang sumusuporta sa channel namin. Kay Kuilugi sa ano. Maraming po salamat. Alam niyo Indicates? Indicates. Yung mga kay Sir Noel De Luna, kay Papa Miko. Oo, pinapamiko. Ayun, kay Papa Miko galing. Salamat tayo. Salamat. Pamimigay niya. Wala. Ayun boss, panabot. Salamat po sa ating mga walang sawang naging sponsors, lalo-lalo kay Papa Miko at sa Ace Indicates na patuloy na nagsumusuporta sa ating channel. Ay nawa po yung inyong suportahan din ang kanilang grupo, Ace Indicates, at kay Papa Miko. Pakinggan nyo sa 100.7 KMFM tuwing alauna hanggang alas 3 ng hapon. Okay, maraming salamat po. Yes, And, please like and subscribe si Boy Log. At syempre, si Kalampitos, huwag nyo, Kalampitos sama no? Si Kalampitos TV, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa kanyang channel. Makikita nyo yan. Ay syempre, abangan nyo yung video namin na social experiment. Yun, maraming salamat po sa inyo. And especially kay Papa Miko. Yun. Maraming salamat ulit sa inyo. 3, 2, 1.